afternoon! So, eto na naman. Here I am again. So, receive ko na naman, bumili na naman ako ng halaman. Tissue. It's Homalonema plants here in Thailand. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung packaging na naman nila. So, ito, pinasok nila dito sa isang box na to. Matibay yung box niya. And then, there you go. Yung ating Homalonema. Ating Homalonema plants. Ayan. Ayan siya. Ang ganda. So, this one is, ano siya, tissue. From tissue culture plant. Ayan. Yung ating Homalonema. So, as you can see, yung ginamit nilang, ang ginamit niyang packaging para hindi siya masira is, itong egg, ano ba to? Egg box nito. Ayan. So, matibay rin itong box na to. Tapos, naka-masking. So, dito naman, yung sa Homalonema, naman yung, tapos dito, binutasan nila. Ayan, nakabutas siya. Ayan, butas. Tapos, yung bawat halaman, nakalastiko. So, yung sa loob ng box din, tinali na rin nila. So, ating bubuksan ito ngayon. Let's see. Naka-masking tape. Talaga. So, order ko to through online. So, dito kasi yung mga post office dito, delivery, mabilis yung shipping nila. Wala masyadong delay yung shipping nila dito. So, maaasahan talaga na hindi magtatagal yung halaman, hindi mamamatay. So, ganito. Oops! Ayun. Ito. So, as you can see, ayan. Ayan siya. Nakalastiko para hindi mag-wiggle-wiggle yung halaman. Ayan. Okay. Kukunin natin. Kunin ko na siya. Ayan. Madilim ba? Wait lang. Madilim yata. Okay. Ayan. So, ito. Ayan. So, nakalastiko siya dito. As you can see, nakalastiko. Tapos, plastic. Naka-plastic siya. So, hindi siya ma-damage. Okay. Ayan. So, nakalagay siya talaga dito sa eggshell. So, matibay. Nakasegregate na. Hindi siya umaalog-alog. Ayan. Ayan. Okay, ayan siya. Tapos, ito pa. Ayan. So, nakasegregate siya using the eggshell. So, hindi siya umaalog-alog. Ayan. Ay, nahulog ko pa. Ayun. Ayan. Kunin na natin lahat. Tingnan nyo. Naka-division na siya gamit yung eggshell. Ayan. So, bumili ako ng 10. I think 10 ito. There you go. So, tanggalin natin yung rubber. So, pag tanggal natin, you make sure na hindi natin ma-injury din yung halaman. Ayan. Ayan. Okay, yung plastic. Okay. Homalonema, ha? Ayan, yung ating Homalonema. So, binili ko ito through online. Ayan yung Homalonema natin. Bumili ako ng 10 Homalonema. Homalonema. Ayan, Homalonema. Ang ganda. Tissue. There you go. Plastic. Yeah. Yan. Number 2, Homalonema. That's my number 2, Homalonema. Number 3, Homalonema. Plastic. Napaka-stable na niya. Ayan. Ganda.
ito na naman ang ating Homalonema. So, dito sa Thailand, ayan, ito yung Homalonema niya. Ang laki na, no? Ang laki na ng Homalonema. So, dito sa Thailand, mabilis yung shipping nila dito. Mabilis talaga, hindi kagaya sa atin na umaabot siya ng 10 days. Knowing, no? 10 days, 5 days. Pero I think kung mag-invest lang talaga properly ng ng pang-shipping, kunwari sa halaman, kung mabilis naman yung DHL, maganda. So dito sa Thailand, marami sila ditong mga shipping company. Meron silang carry na mabilis din. Ayan, oh, ayan. So ang ginamit niyang medium is parang acacia leaves at saka meron siyang mga may soil din siya, garden soil, at saka meron siyang coconut husk. Okay. Ayan. So, ganito. Ang ganda. Napaka-healthy nung kanyang mga halaman. So, ang pagbayad naman namin madali rin kasi mabilis din yung internet, online banking. So, that's what I like here in Thailand. Everything is very easy. Easy na siya. Hindi na kailangan pang pumunta ka pa sa money, magpa-money transfer ka pa o whatever. Pero of course, syempre hindi naman lahat mayroong bank account, diba? Especially sa mga foreigners din dito, hindi din sila nagkakaroon ng mga bank account. So, ang ginagawa talaga is magpadala through Western Union. Western Union or magpadala dun sa 7-Eleven. Ganon. Yan. So, ito na yung ating mga Homalonema na napakaganda. Yan. Malambot din yung plastic. Malambot siya. Yan. So, iniisa-isa talaga nila yung pagkapak ng cellophane. Iniisa-isa nila ang bawat halaman. So, hindi siya yung, hindi pinaghihinayangan nila. So, yung pagkakalagay din ng rubber, hindi yung tipong nasasakal yung halaman. Ayan. Ito kasi, ayan o. As you can see, yung roots niya, yung niya dito, bottom niya dito, hindi siya nasakal. Hindi siya nasakal. So, yun ang napakaganda kasi they make sure na nakakahinga pa rin yung halaman. Ayan. So, as you can see, hindi siya super talaga na masikip. Ayan. Okay? Ayan. Hindi siya masikip. Nakakahinga pa rin. Pero at the same time, hindi naaalog yung halaman. Dahil gumamit sila ng eggshell naman yung sa kanya. Eggshell. So, dito pagkalagay, ginagano nila pagkalagay. Pero binalagay muna nila ng plastic para hindi mabasa yung papel and at the same time hindi siya mag-melt or mag-rot yung halaman. Okay? So ganon. So napakaganda ng pagka-shipping. Pero hindi ibig sabihin talaga na ang kanilang shipping dito ay perfect na talaga kasi meron ding ibang nag-ship sa akin before na in-order ko which is ang pangit din, na-fold yung aking monstera. Monstera naman yung na-fold yung dahon niya. So sad na nag-damage yung isang dahon pero happy naman na yung ibang dahon ay nag-survive. So at least naka-recover pa rin yung aking halaman. So ganun siya, no? So ito na yung ating Homalonema, tissue cultured na Homalonema dito sa Thailand. So bumili ako ng 10. Ayan sila. 10. Yan. Homalonema. So yan yung mga babies natin na mga Homalonema. Oh my gosh. Ano kaya ito? Bakit kaya ito ganito? Nag-damage pa siya. Ayan. Ayan siya. So, may mga damage konti. Ganyan. Ito, I think na sunburn ito. Ayan siya. Okay. Okay. So, yun ay yung aking mga nabili na Homalonema. So, ang experience ko ay maganda and I'm happy with the plants. Napakaganda nila. So, maybe next time, planning na naman akong bumili ng Indian rubber plant which is color black na napakaganda but I'm still thinking kasi oh my god. 1,000 baht for 30 tissue plants. So, 30 pero tissue pa yun ha. Tissue pa yun na halaman. So, kailangan mo pang
palakihin yun, i-secure mo pa yun siya sa bag para mabuhay talaga. So, it's not easy. But anyway, that's the challenge. Okay, so update ko naman po ulit kayo sa aking mga next na mga unboxing ng mga beauty products or plants dito sa Thailand. About dito sa Thailand na mga na experience ko, which is napakaganda. And to update, para ma-update kayo, please don't forget to subscribe and subscribe my YouTube channel. See you ulit next time.